104.7 IFM. Report! Nagsimula ng hakutin ang mga naipong basura sa Lingayen matapos buksan muli ang Metro East Solid Waste Management Sanitary Landfill sa Urdaneta City. Nagsagawa umano ng clearing operation ng nasabing landfill kung kaya't ilang araw na hindi nakakolekta ng basura ang lokal na pamahalaan. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Dagupan kay Menro Lingayen Planning Officer 2 Grace Satwito, kinailangan umanong patigilin pa ang koleksyon ng basura mula sa 32 barangay ng Lingayen upang maiwasang mapuno ang material recovery facility ng bayan. Nagkaroon po ng biglaang pagsasara ng Urdaneta Landfill dahil ang kanilang pangunahing dahilan ay magkakaroon daw sila ng clearing operations. Nagsimula yun noong January 15, last week po yun, Wednesday, hanggang 17. So parang 4 na araw po. Nung nangyari po yun ng pagsasara, agad-agad po dito sa aming end, sinabihan na po namin yung aming mga iba't ibang barangay waste collection team na ganito ang nangyari, ganito ang sitwasyon, na wala pang tapon kasi po wala tayong paglalagyan. Kung sa mga barangay po kasi wala tayong paglalagyan na. Kasi pati po yung mga truck namin puno na rin. Dahil dito nananawagan ng tanggapan sa kooperasyon ng publiko sa unti-unting panunumbalik ng normal na operasyon sa koleksyon at transportasyon ng basura mula sa mga barangay upang magkaroon ng espasyo ang pasilidad. Kaugnay nito, bagaman naiintindihan ng tanggapan ang pansamantalang tigil operasyon ng landfill, hiling naman ng mga ito ang maagang abiso upang hindi masayang ang gasolina sa pagbiyahe ng mga dump trucks sa lungsod. Actually, nakapunta na nga yung truck namin doon pinabalik. So, isang kundi namin yun na sana magkaroon naman ng abiso para hindi naman masasayang yung biyahe. At the same time, gasolina ng aming truck. But nonetheless, gano'n na po ang nangyari, so we have to abide. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.